gusto kong punta na store ng mga seedlings. Mga hybrid seedlings for sale lang sila. Lagi ko ito nadadaanan halos araw-araw. So sana mapagbigyan tayo mag-shoot or mag-video sa loob. At kung sakali rin, at sana rin ma-interview ko yung may-ari or yung staff. Along the road lang siya sa Concepcion Highway dito sa Naga City. So bibili ako ng seedlings na eggplant para sa farm namin. Sige sir, madigdi po ako. May tapayas po pala kamo. Si hybrid po yun sir? Hybrid na papaya. Laki na. F1 sir, F1. Ini po, anong sili po ini? Django po. Django. F1 na po. F1 Django. Nandito po yun sa nila, greenhouse. Ilang taon na po tong, or ilang buwan na po tong greenhouse? 5 months. 5 months pa lang po. Tapos yung pangalan niya is, ito po ma'am? Farm Ready Seedling Distribution Center, Naga Branch. Okay po. Saan pa po ma'am sa Pilipinas may mga branches po nito na Farm Ready? Sa Bulacan lang. Sa Bulacan. Tapos po yung mga tinitinda po ninyo is mga seedlings po na gulay. Tapos ano po ma'am? Mga ornamentals. Mga ornamental plants. Tapos pero more on po sa gulay. May ano po? Herbs. May mga herbal po. Yung like yung mga mint. Mint, Thai basil, sweet basil. Yung mga pagluto. Nice. Tapos nagtuturo po, pag may mga halimbawa may bumibili, nagtuturo naman po ka sa mga kagaya kong halimbawa hindi pa masyado marunong customer. Tapos nagbibigay naman po kayo ng mga advice kung paano po magtanim ng mga halaman. So ngayon po, bibili po ako ng eggplant. Magkano pong eggplant sir? Isang seedling? Ano po sir? 6 pesos. 8 pesos. 8 pesos po. Isang puno na yan. Isang puno po. May limit po ba sir? Wala po. Wala naman. Hindi po, isang piraso lang. Sige po. Tingnan po natin sir. Bibili ako ng siguro mga lang po. Ilan po yan sir? Ilang piraso yan? 24. 24 times 8 pesos pa no? Oo. Sige, i-compute natin. This is times 6. Sir, anong pangalan niyo po sir? Marman po. Arman. Si ma'am po? Mary Rose. Si Sir Arman po. Tapos si Ma'am Mary Rose po. Sila po yung in charge po dito sa Farm Ready. Magkano po lahat ma'am? 6 pesos po per piece. 6 pesos per piece. Yung pong total, ito pong... 564. Okay po. Yan sir, parang na rin siya, ready to tanim na siya. Ready to transplant na po. Ano na po siya, parang established na po, may ugat ng... Ugat na po sir. Okay. Ano ka po sir? Sige po. Buuman to pag tinatanggal. Ano na siya? Tatanggalin, hawakan po dito sa tangkay. Madali lang po siya tanggalin Pag medyo po magulang tanggalin, iyan mo sa i-push mo palit sa ilalim Pataas po. para po maangat siya. Okay po. Para siya matanggal na. Okay po. Sa pag-maintenance naman po sir, paano po siya i-maintenance? Maintenance, Sa halimbawa, ngayon po tayo magtatanim. tatanim. Kailangan po, bago po magtanim, halimbawa ito po tataniman ng lupa, kailangan po may fertilizer na po. Papabaon na po fertilizer. Oo. Ano pong fertilizer sir? Ano po sir? Triple 14. Triple 14. Halimbawa ito po yung tataniman, pinakanguna po, lagyan mo siya ng fertilizer. Saka po, pag nalagyan mo ng fertilizer yung taniman, tabuhan ko siya ng lupa, saka po,
ilagay mo na to. Oo. Hindi po daw siya parang direkta ano sir, Oo. kasi para yung halaman hindi naman siya masobra ng fertilizer. Okay. Mga gaano po karami pala sir? Mga isang Kaunti lang kutsara, po, mga kalahating kutsara po. O Mga ano dakot lang? lang, isang dakot na parang asin lang parang asin lang ilagay mo dyan. lalagay Kasi sa ano. hindi naman masyado. para hindi naman po May masobra. maliit pa man to. Okay. Kasi pag naramihan po sir, mamamatay yan kasi nasusunog yung ugat. Ilang ano po yan sir? Mga, Ilang buwan po yung lifespan ng eggplant? mga ano po, mga paglaki po. Oo. Ang ano po, mga after 15 days po, baka May ano po, bulaklak na po yan. mga 45 days. 45 days. Dito po tayo sir, Oo. para gumawa. Mga 45 days po siya. Mga 45 days yan, may ano na yan sir, Bulaklak na. may bulaklak na po, pero meron na yan maubuo ng bunga. May makukuha ka na, pero kaunti pa lang. Buwan pa lang, 45 days pala po may bulaklak na po pala. Oo, may na. bulaklak Madali na. lang, mabilis Madali lang po po. ano niya. Oo. Sige po. Tapos after po ng 45 days, may bulaklak na. Bulaklak. May sunod po bang maintenance din sir? O fertilize kung anong... Meron po. Triple or 14 ulit. Oo. Ayan. Continuous mo. Continuous Mga, na siya. mga after 15 days, apply ka naman fertilizer. Pag 45 days, may bulaklak na po siya. Bulaklak na po. Hindi pa tayo nang nag-apply ng fertilizer. Hindi pa po. Tapos Pag- after, Pag may ano na, makikita mo man yan kasi para hindi siya malusog. Pag yung parang Oo. ano po, Oo. manipis yung tangkay niya. manipis. Pag nakita natin na hindi siya masyadong malusog, mag-apply agad ng ano, fertilizer po. Okay po. Tapos yung gano'n karami sir? ano na po? Siguro marami na Pag sir malaki kasi na po malaki siya, na mga yung ganito ano na kalaki, katangkad, kahit isang kutsara na po. Isang kutsara na. Mga hindi direct po sa puno. Hindi daw Mga- dahil sa puno. Mga 3 Gano'n inches ka, po. ano siya? 3 inches. 3 inches ang distansya po, 3 inches. paggaling po sa puno. Okay po. Okay sir. So sa susunod po sir, babalik po kami dito kasi may farm po nga kami sa Goa. Bibili pa kami ng mga siguro sunod naming sili. Okay. Bali ito po, itatry lang namin sa farm namin kung good po siya kasi may mga halaman o may mga crops na mabagay sa mga lupa o madepende daw sa mga klima. So ngayon po, itetesting lang namin. So, okay po sir, Sir Arman, maraming salamat po. Salamat po. Ma'am, salamat po. Ito po yung eggplant. Ganito po yung tatanim natin sa farm. May mga bunga na rin po si ano nila, eggplant. Hindi pa sir ready to harvest ano sir? Papalaki pa ng konti. Alanganin pa po. Alanganin pa yan. Malaki na ito. Ito marami, malaki na. Mga ilang buwan pa yan sir o ilang araw? Mga ano na, mga Weeks na lang po yun weeks sir. na lang po, mga 1 week. 1 week na Pwede lang na yan. pong harvest. Ito po sir, anong kakaibang sili po to Ano po yan sir? Siling bell pepper. Habit po sir. Oo. Ay pwede sa ano po, sa dito sa lugar natin sa Naga, pwede mabuhay bell pepper? Ito po, ito po. Ayos ah. Tanim ko na yan. Bell pepper po yan. Ito po parang panigang. Oo. Panigang. Silang pong sili. Panigang na sili. Talagang may mga sample kayo dito sir po ano? Eggplant ulit. Ito sir, parang ano, nursery. Ano na po yan? Yung mga ano mo po? Yung mga ready for transplant. Dami. Maliit lang po tong area. Mga, alam mo sir kung gaano to kalaki sir? Mga 500 square meter ata to. 20. 20, ano lang, 20. Ito sir, pupunin pa yan ng ano po. Ano ilalagay dyan sa, na, ano, dyan sa plat? Pag may ano po, may delivery kasi, mga seedling. Anong seedlings sir ay ilalagay dyan? Mga Halo-halo po. halo-halo po, may mga sili, upo, ang talaya. Ito sir, ang palaya po. Ano? Meron na kami seedlings sir, ang palaya? Magkano po sir yan? Ano? Ang ano din kasi sir, mga palaya dyan, dalawang variety yan.
May ano po F1 din yan. sir. F1 din po. F1, may ano po yan, may grafted. Nag-grafted O siya. may ordinary po ang palaya. May ampalaya po kami dun sa ano sa Goa. Ano din siya, mistisa. F1. F1 din yun sir. Okay po sir, maraming salamat po. Thank you po. Thank you. Yan, tinawag po ako ni Sir Arman. Ilan nga po yung, ano, ma'am? Sa 24 pieces po, 144 pesos lang. Yun, 6 pesos po ang per piece. 144 lang po pala yung total. Nagkamali po si ma'am sa computation. Ako rin nga, hindi ko rin po na, ano, na estimate yung computation. Ng 36 pesos. Yan, ibabalik po ni ma'am yung, ano, yung sobra. Baka kasi may mag-bash sa amin. Thank you po ma'am. Thank you po. Thank you po.